Lunes na naman and we're live from Las Vegas, Nevada. Narito na ang masayang radio program, Magandang Morning America! Mga kasama ko rito sa bahay. Nasa East Coast si Kuya Yo. Nasa Las Vegas naman si Kuya G and Kuya Rex. Magandang Morning America all over the world. Galing pa naman sa amin sa PHLB Radio Las Vegas. 2022 na po. And mga pagbate galing sa kasama natin, Kuya G. Kuya G, Happy New Year! Happy New Year! All right. Yeah, so another beautiful day and a beautiful year dito sa Las Vegas and of course around the world. Yes. So so I see that Kuya Yo's and is somewhere out there na maraming white. Lagalag. Lagalag na naman si Kuya Yo. Kuya Yo, pabati naman dyan galing sa East Coast. Kuya Yo, wow. Sarap ng... Alright, magandang morning America, coming from the East Coast. Eto, as you can see, there's snow all over the place. Great way to start the new year. So Happy New Year sa lahat po. Happy 2022. Back to you guys. Alright, thank you Kuya Yo. Back to you guys Ano kasi ang malamig na dito. New Year's resolution kaya ng ating mga taga-subaybay? Unahin natin yung New Year's resolution ni Kuya Gilbert. Ano Kuya Gilbert? Ha? Kailangan na mag-gym na. Wala nang parties So puro kain-kain ba nung December na yung January na yun kailangan puro workout at mag-lose weight. Sabi. Sabi nga nung kapitbahay ko, Kuya G, Kuya Yo, ang New Year's resolution daw niya ay kausapin na niya ang kanyang mga anak. Kausapin na niya ang kanyang may bahay. Bigyan na ng pagkakataon na ang matutukan niya ng pansin Chop. kasi dati Nag-chop-chop si Kuya Rex. doon sa mga una ang kanyang plano, New Year's resolution. Nakatutok na raw siya sa kanyang may bahay, nakatutok na siya sa kanyang love, mga anak niya, mga estudyante. So, another thing na may narinig ako na kailangan mag-exercise na raw, Kuya Yo, Kuya G. Kasi last December, wala tayong exercise, puro tayo chibugan. Party dito, party doon. And siyempre, ngayon, January na ngayon, 2022, kailangang magpa-exercise naman ng sa gayon ay babalik na yung maganda nating pangangatawan. Kuya G, do you think you can exercise that with your drums? Yes. Sa likod mo? Yes, again. Maaga pa mag-drums. Tulog pa yung mga tao. By the way, Kuya Yo, anong suggestion mo para doon sa mga tagapanood natin sa Magandang Morning America para sa 2022? Kasi ang 2021, malaki ang gastos natin. Tama lang ba nag-save uli for 2022 and beyond, Kuya Yo? Siyempre, dapat kailangan lang mag-save. Not only that you'll be saving money, but you should save some time to listen to PHLV Radio. Because this year, it'll be a very exciting year for PHLV because you, yourself as a listener on PHLV Radio, will become
your very own DJ. We will be having something on our website wherein you yourself, you can play the songs that you want. Yung mga gusto nyong patugtugin, kayo mismo magpapatugtog. That's something new, di ba? Na sa PHLV. So it will be a very exciting year this year. So abangan lang. So para tayong disc jockey niyan. Yes, sir. Parang si Kuya G. Disc jockey. Yes, disc jockey. Disc joking. Lahat ng mga birthday celebrant pala, Kuya G, Kuya Yo, 41st, Gumagapang na, ano Kuya Rex. Yeah, naging celebration birthday nila. Meron ba, Kuya G? Alin yun? I didn't get it. He was talking about birthday Birthday celebrant. celebrant para Baka January. meron kang monitor dyan who's celebrating birthdays today. I mean, There's so this many. month. I mean, actually, this Go ahead, month, Kuya G. maraming birthdays. So I just want to say happy birthday to all the January birthdays, of course. And of course, it's the new year. So new year and another year on you. Marami tayong iced coffee breaker sana. Pero hindi natin naagapan kasi sa New Year maraming handa. No, nakahanda diyan pero hindi iced coffee breaker. Ano ba ang handa ng Joy's Kitchen noong nakaraang New Year? Good question. Kasi nasa South Point ako, nagbabartend eh. Oo nga. Oo nga. New Year na New Year, nagba-bartending si Kuya Gilbert. Yeah, it's a great way to celebrate the year, the beginning of the year. So you already know that going ahead is gonna be all work. Puro trabaho. Yeah. Another thing, sa Joy's Kitchen ba, meron siyang natirang ka ba? Kinamagahan pag-uwi? I think there's a barbecue at Caldereta. Nako. Ikaw ba, Kuya Another- Rex? Kuya Rex, well, how did you celebrate your New Year's, by the way? Ay. Choppy. Kuya Yo. Nag-choppy si Kuya Rex. Kaya nag-choppy. Ako- Anyway, sige. Right now, hindi na ako chupi. Hindi na, konti lang. Happy ka na, happy. Happy ka na. Ano? Anyway, Yung na ako marinig, Kuya G. Kuya G, Yeah. we can hear you. You're just very choppy. Yeah. Yeah, we can hear you. It's very... Yeah, choppy lang, choppy. Yeah. Well, for those who are nagtataka kung bakit naka-Zoom kami ngayon. Most of us are still on vacation, but we wanted to do a program for you, Magandang Morning America. But next week we will be back at the studio. Correct. Right. Choppy pa rin ba? By the way, Kuya G, welcome back to Father Joel Aquino. He's back from the Philippines. Inabot siya ng bagyo sa Bohol. Sama, Yeah, no? that yung matinding bagyong Odette. Yeah, inabot siya sa Bohol. But he's back now here in the States. Okay. He's actually celebrating Mass already. So he's back. So glad to have you back, Father Joel. So he'll be, for those who've been missing the show Servants on Air on PHLV Radio over the past 2 or 3 weeks, babalik na yan. It'll be back
tomorrow, right here at PHLV Radio. Nakabalik na si Father Joel. Ayos. Right. Sa Bohol Welcome kaya, back, Father Joel. Is it still wala pang kuryente sa Bohol? Oh, we'll find out kay Father Joel. Actually, I was inviting him to be with us today para ma-interview natin siya. The thing is, nagmamas siya. So, hindi natin siya makasama ngayon. But we'll get some updates from him tomorrow on his show. Especially, yung mga Filipino-American community dito sa Las Vegas, they rallied around those who've been affected by the Typhoon Odette. So, nakita niyo naman dito sa Las Vegas, especially yung mga kaibigan natin from the Cavite Association of Nevada, they had a fundraiser for the victims of the typhoon. And iba't ibang mga organizations, they pulled their resources together and para makatulong sa mga affected ng Typhoon Odette, di ba? So and even I think you've seen some of the posters, di ba, Kuya G? Yes. Ang pinakahuling... So yeah, for those who still want to help, contact lang kayo kay Ruel Rodriguez ng Cavite Association of Nevada. Kahapon, nung Sabado, I saw Luz Sapin Micabalo and the rest of the gang. Hindi yata, hindi Pasay. Parang ibang organization. Philippine American Charity Foundation. Oh, Charity Foundation. PACF. Right. Sila si Doc Mike Santuana. So, nasa seafood sila ng Sabado, and then just imagine, narinig ko na $7,000 na-donate para sa lanta. Yun ang narinig ko kahapon nung Sabado. Congratulations again sa mga iba't ibang organization tumutulong para magkaroon ng maraming donation and tulong din para sa mga nasalanta ng mga ng bagyong Odette. Right. So, yan ang mga developments dito sa Las Vegas, Nevada. At nagkakaisa po ang mga Filipino in terms of helping each other, sharing helping hands para doon sa mga nangangailangan. Kuya Yu, Kuya G, kayo po ay nasa East Coast ngayon. And bakit daw ang mga typhoon ay pangalan ng babae? Ayun ang hindi ko alam. Ayun ang hindi ko alam. Kagaya ni... Ba't walang lalaki? Bakit kaya ba? Puro babae. Typhoon Rex. Ala. Na typhoon si Kuya Rex. Na-typhoon si Kuya Rex. Oh. Nako, na typhoon si Kuya Rex. Ang narinig ko, tang bae. Basta, napansin ko lang yan na bakit babae ang mga pangalan ng mga typhoon sa Pilipinas. Walang Gilbert. Bakit nga daw? Hindi. Bakit nga ba? Amerikano naman yan. Bakit nga daw? Yun na nga, bakit? Bakit daw? Siguro, pag galit na galit ang babae as a human being sa asawa niya, talagang matapang parang tigre. Kaya babae ang babae ang ginawa nilang pangalan ng Pilipinas kasi matatapang ang mga kababaihan natin dyan sa Pinas. Sa palagay mo, Kuya Yo? Tama ba yun? Next, siguro na bagyo. Babae na naman after Odette. Ano naman? Diba letter P? Letter P na naman yata, diba? P ang After susunod. O, letter P. Yes. So ano kaya ang pangalan ng next bagyo? Bagyo Paula. Si Paula.
Baka ano, ang daming letter P na mga pangalan ng mga kababaihan, lalo na yung mga palayaw, di ba? Kagaya ng dito naman sa Amerika, Katrina naman yun, di ba? Meron palang isang bagyo na lalaki, Sendong. Tama ba yun? Do you remember that, Kuya Yo? Bagyong Sindong? Wala, no? Kasi birthday pala ni Don Sendong ngayon. Don Ngayon Sendong. January 2022. Alright. Sa New Year 2022, siguro ang mga kababayang walang kaba na nanonood po naman sa atin all over the world ay meron po kayong i-share mga through Zelle. Padala nyo lang dito sa maybe sa PHLD Radio Las Vegas at maipadala namin doon sa mga nangangailangan. Yun naman request lang namin. Pero kung merong organization kayo dyan sa Europe or sa New Zealand, Australia, you can also share that to them para makarating doon sa mga nangangailangan po ng tulong, especially sa Pilipinas, sinalanta ng Bagyong Odette at marami pong nangangailangan sa Bohol, marami pong nangangailangan sa Surigao, Siargao, and different parts of the Philippines. Correct. So, Kuya Rex, you're familiar with yung mga lugar doon sa, especially dyan sa meron Siargao, kang di ba? Kwentuhan mo nga kami kung, alam na nakita na namin sa video yung mga, how the place was devastated by the typhoon, di ba? But balikan nga natin, Kuya Rex, during the time na, nung nandoon ka, ano ba ang magagandang lugar dyan sa lugar na yan na dinaanan ng Bagyong Odette? Especially yung Siargao. I know that's a surfing town, di ba? ang pinakamagandang naalala ko na napuntahan ko was in Bohol. Maraming areas and resort sa Bohol na talagang napakaganda. I-compare mo sa iba't ibang bahagi naman ng Pilipinas. And aside from Bohol, kung ikaw nakapunta ka na ng Siargao, isa yan sa pinakamaganda rin namang resort na sinalanta. Sayang nga rin, flattened lahat, Ang nakakalungkot yung mga puno ng nyog na dekorasyon sana yun. Bagsak lahat, no? Kaya it takes time for the local government, mga LGU, na maibalik yung kagandahan ng lugar na yan sa mga nasalanta. Especially Bohol. Ang ganda ng Bohol kasi. Especially yung mga lugar nila Mr. Alex Bolongaita, dyan sa area na yan, and sa Hagna, Bohol. Maraming areas in Bohol na talaga ma-appreciate mo. Especially, hindi lang sa mga tourists, kundi sa mga locals din na gustong kumikot dyan sa island of Bohol. Okay. Rex, also nabanggit mo yung Bohol. Sa Cebu, a few friends of ours talagang affected din ng Typhoon Odette, especially our broadcaster friends. I was monitoring the posts ng ating kaibigang si Mr. Marlon Baula ng Manila Broadcasting, Yung kanilang transmission tower sa Cebu ay nasalanta ng bagyong ito, but they're back on their feet. I think they're back on the air now. So shout out sa ating mga broadcaster friends and family there in Cebu and many other areas na tinamaan ng Odette. I have
first-hand first-hand account of how a typhoon will affect a broadcast operations, di ba, Kuya Rex? Yung yung mga transmitter natin, pagka dinaanan ng bagyo yan, ako, pag natumba yan, off the air ka ngayon. So, wala kang broadcast. So, I'm happy to see that some of the broadcasts are coming back already, especially yung I think this is yung Yes the Best FM in Cebu, ni Mr. Marlon Baula. So they're back on their feet, they're broadcasting again. Congratulations and maraming salamat sa lahat ng mga yung mga magigiting na mga technical men and women, yung mga umaakyat ng tore, Kuya Rex. Ikaw ba? In your illustrious broadcast career, Kuya Rex, matanong nga bakit ikaw ba'y nakaakyat sa tore ng isang transmitter? Yung tower Yun lang yata na yung sinasabi ginawa. mo, totoo yan, Kuya Yo. Kasi dati, broadcast natin dati, unlike ngayon, na hindi na natin ginagamit yung mga tower. Pero sa mga traditional radio stations, FM and AM, kinakailangan pa rin yung tower. Kasi nasa, sinasabi natin tradisyon na sistema. Kuya G, tayo kailangan natin internet. Nakakatakot yung So again, congratulations doon sa mga backup ng magsa transmitter tower ng Yes FM ni Marlon Baula. And nakakalungkot din kasi isa sa mga magigiting na engineers ng ABS-CBN and then Manila Broadcasting Company ay pumanaw na. Si Engineer Uncle Leone Galang. Yun ang mga original na magigiting na mga technical people ng ABS-CBN before dong sa EDSA pa. And then, of course, with Manila Broadcasting Company, MBC. Yun ang mga pinaabot pa lang namin sa pamilyang Galang ang kalungkot at sympathy namin po kay Uncle Leone. Hindi namin nakakalimutan yan. Alright, meron ka pang gustong ipaabot dyan, Kuya Yo and Kuya G sa Magandang Morning America 2022. Nandito na tayo sa Enero. Unang bahagi po naman ng bagong taon. Kuya G? Yo. Well, we just want to say that this episode that we're doing right now, this is just a New Year, shout out to everyone. Obviously, we're not in the studio right now and alam mo, kailangan naman talagang medyo magpahinga, kailangan mag-recharge. Kaya kaming tatlo, medyo nagre-recharge kami ngayon. But we will be back in the studio next week for regular programming. So join us again next week here at PHLV Radio. We will be having Joy Rock again, sila Divine Grace Cariardo, and whoever else na pwede maka-join sa atin. And by the way, in just a little bit, we will be playing a year-end recap of 2021. Hatid sa atin ni Christian Esteban from Los Angeles, California. So again, we just recorded this actually. So guys, bear with us with our internet connection and everything. But next week we are back at the studio. So join us again next week. All right, good G. So I think itong edition na itong episode na to pang bagong taon lang ito for 2022, no? Yes. Shout out ika nga galing kay Kuya Yo. All right, Kuya G. I think it's time for us to wrap up. Ano? Yes. Pang New Year lang naman ito. Go Pang ahead, New Year lang Kuya naman G. to. And of course, yes, it's the start of the year. And what is it? January 3. And of course, the first day of working
talaga. I don't want to include the day that on the New Year's Eve because my gosh, the next day wala na, everybody was just sleeping. The streets were very quiet. So yes, enjoy of course the rest of your week. And of course, we'll be back again at the studio dito sa Las Vegas, PHLV Radio Studios. Once again, you can hear us and watch us on Facebook, YouTube, Amazon Fire TV, and you can hear us on Spotify, iHeartRadio, Apple Podcasts, and TuneIn. And don't forget that download the app. Kung wala pa kayong app sa Android phone or your Apple phone, head over to your Play Store or your App Store. Type in PH for Philippines, LV for Las Vegas Radio, and you can hear what's going on like right now dito sa PHLV Radio. And then of course phlvradio.com is our website. Go and check that one out too. We have about 40 shows dito sa PHLV Radio, so check it out. And of course if you miss any of them, head over to Facebook, phlvradio.com, or YouTube, Amazon Fire TV. And just want to announce that we are coming out with our Roku app, so it's going to be coming out pretty soon this year talaga. Right, Kuya Yo? Yes, sir. All right, so we're going to be on Roku as well, PHLV Radio. Okay. Thank you so All much. right. Thank you, Kuya G. Hindi ito na si Kuya Yo, nasa labas na ng bahay. Okay, nakikita natin, Kuya Yo. Go. Right. Lumabas ulit tayo dito just to say bye-bye to you guys. And, well, have a happy new year. Again, it's the first week of 2022. It's a blank slate. So, it's up to us kung paano natin dang kwento ang 2022. In the meantime, coming from a snowy area here outside of the studio, wala tayo sa Las Vegas ngayon. This is your Kuya Yo. Babalik tayo sa studio next week para sa magandang Morning America. Yes. All right. Ayun lang, mag-Mount Charleston tayo, Kuya Rex. Nakakaingit yung puti. Yung puti snow. Punta tayo sa Alright. Mount Charleston. Alright guys, take us home. I'm going in. I'm malamig. Sige. All right, thank you very much, Kuya Yo, Kuya G. And salamat din kay Ate Jana, kay Doc Ate Flora Saison, and the rest of the gang ng PHLV Radio Las Vegas. Lahat po ng anchor person. Shout out po sa lahat na mga nanonood po naman sa atin. Dito pa naman sa Magandang Morning America. Hanggang next week, nasa studio na kami. Pagbalik from East Coast ni Kuya Yo and the gang. And sa ngalan pa naman ni Kuya Gilbert Glorioso and Kuya Yo Saison, sa lahat pa naman na mga nanonood. Maraming salamat po and Happy New Year 2022!